Hello everyone! Hello mga kaibigan! Good morning sa inyo! Eto na naman tayo, maagang lutuan para sa ating almusal. Hello! Ito nga guys, nagpiprito ako ng tilapia. Sa walang maulam dyan o gustong magutom ay panoorin lamang po ito para sabay tayong matakam. Ganito po ang paraan ko ng pagluluto ng sarsyadong tilapia. So una, syempre, ipifried muna natin ang ating tilapia. Ay, wag ganon. Iba naman yung nasa isip mo kasi, yung tilapia talaga. Oh my God. So, kumusta naman kayo mga kaibigan? Kumusta ang ating araw? Kumusta ang kahapon mo? Wow, yeah. Ako busy kahapon. Ay, yun, my God. Yaki! Yaki! Ay, may nasagot Yaki! Yaw! Ligo! Ligo! Yaki! Ligo! Ayaw daw, ayaw. Kahapon, ang nangyari sa akin ay meron akong order na uling nung nakaraang araw. So, wala kasi akong pera kahapon pa ng umaga. Wala pa akong benta sa tindahan. Kaya hindi ko agad nakuha yung uling. Ngayong umaga, bad news ako. Kasi naman, yung uling, nabenta na pala nung may-ari. Sayang, mura pa naman sana yun. 350 lang isang sako. Eh di sana mabebenta ko yun. Pag nirip ako kasi yun, napag po 450 ko. Oh my God, wala na akong mapagkukuhanan ng uling na iba. Pero sige lang, laban, move on, ganun. Kailangan natin mag-move on. Hindi pwede tayong magpatalo ba? Hindi, laban lang sa buhay. Oh my God. So yun nga, balik tayo sa ating pagluluto. Focus lang tayo ba? Eto na guys, nirerekaduhan ko na. Nilagyan ko lang siya ng asin at saka betchin. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back where we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what it like that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt. Okay guys, ready na ang ating tilapia, ready to eat na. Yay! Pa-like and subscribe na lang po ng ating channel. Thank you so much! At pa-comment na rin po para makilala ko po ang bawat isa sa inyo. Salamat!